swimming pool dito sa hotel na tinitirahan, Corinthia Hotel. Itong almusal ko, geng. Umaga. Orange juice, tipsy, sandwich na may bacon, fried egg, tinapay na yung maalat, kainan na. Para sa naka-quarantine bago akyat sa barko. Ito yung kwarto ko. Mga dingding, kisame, maganda pagkagawa. Mga mineral water. Itong pinto. Cabinet.